What's up guys, it's me again, Jongie stream. So right now is kakain naman tayo na treat meal natin. Actual chicken breast and we have here rice. Tapos here, daadag tayo ng salmon. Sardinas, hindi salmon. Tatanong kayo, bakit ito palagi yung kinakain ko, bakit hindi pa ako nagpo-bulking, ganyan. Sayang kasi ako nung yung effort natin nung cutting. Sobrang hirap ng cutting, sobrang hirap ng prepping, pero sobrang enjoy guys. Parang yung, slowly nakikita mo yung transformation mo from this to this, diba? Yung discipline. Yun yung nag-gain ko. Yung discipline sa pagkain talaga. Really important. Always ngayon cautious na ako sa kung na-reach ba yung protein intake ko. Simula na nag-prepping. Kasi dati, long as kumakain na ako is okay na. Pero simula na nung nag-prepping tayo ng competition, sayang nang na-cancel. Pero sana next year is makapag-compete tayo next year kahit dalawang shows lang or isa. Ako na ma-experience kasi sobrang enjoy ng prepping. Yun lang, sobrang nakakapagod lang talaga. Kaya yung isang reason kung bakit disiplinado pa rin tayo kumain ngayon. Tatanong kayo yung routine ko ba ay same pa ba nung prepping or hindi? Hindi. Kasi ngayon guys, to be honest is wala akong cardio ngayon. Kasi kung mag-cardio pa ako ng cardio, tapos naka-low carb pa ako simula pa no, halos ilang months na tayo, September na ngayon, di ba? Usually guys, kasi September start ng bulking season. Still discipline lang tayo kahit December. Trying our best to stay lean lang always. And we're going to do some workouts again. Always daily grind yan guys. Yan yung dapat nasa utak nyo kung mag-workout kayo. Kung busy kayo sa work, gawin nyo guys, magdala kayo ng damit sa office nyo para right after office, diretso na kayo sa gym, tapos inom kayo ng pre-workout para may lakas kayo. And by the way guys, yun yung sando ko. This sando is really special. Matatanong kayo, sobrang tagal na tong sando kasi yung mga extreme natin na tagal na dito sa channel natin is, I think nakita na itong sando na to many times. Alam nyo guys, special to kasi binigay to sa akin ng kuya ko. Pero ordinary yung sando lang to, pero ginawa kong muscle. Pinunit ko dito. So, yun guys, kain lang muna tayo. Let's go. So some people are still asking kung I'm still natural or not. So answer for that is yes, I'm still natural. Wala po akong enhancement na intake ngayon. So marami nagsasabi na I'm on my like maximum. Nasa maximum na ako ngayon. So it's like my maximum na form. Kumbaga, hanggang dito na lang yung kaya ng genetics ko, yung shredded. Kahit ngayong sizes, maraming nakahalata na medyo talaga lumita ko. Pero yun lang, it's a really big deal naman talaga dito sa Pilipinas if natural or hindi yung isang tao. Pero halatado naman sa katawan, di ba? Kung makikita nyo ako sa personal, sasabihin nyo, it's not that big, di ba? You just got cuts, ganyan. So, yun lang. So, dito sa point sa mga extreme natin is I'm not that really big. Sometimes angle lang yan. So, hard work. And effort lang and consistency lang talaga yung key. Consistency lang talaga yung sekreto and syempre disiplina sa pagkain. Yun, magtatanong kayo kung I have plans to use in the future. I'm not yet that sure kung, magpupunta tayo sa pro bodybuilding, di ba, ganyan. Kasi, luging-lugi talaga tayo kung wala tayong enhancement pag pupunta tayo sa pro. Pero sa novice physique is kaya naman sa novice physique kahit ganito lang yung form natin is pwede na. Kasi hindi naman masyadong malaki yung nasa novice physique. Kaya nga may novice physique eh. Tapos pagdating sa physique, grabe na yung size nila. Kung sumasali sa physique bodybuilding, they look just, sabihin natin na medyo sakto lang yung size nila. Pero sa personal guys, malalaki talaga. And then lalo na sa classic physique and then sa open bodybuilding. So much sa mga solid ka-extreme natin na always na nandyan, nakasuporta. Tingnan nyo yung shoulders nila, oh. Sa genetics yan, oh. Tingnan mo. Uy! Di ano na tayo, di ano. 6. Day 6 na. I-remember mo kung ilang day. 6 na. 6. Ikaw pa extreme. Ito ng shoulder. Ano man, kaya habulin, kaya. Kaya. Tapos yung sa atin, 15. So, gagawin natin guys, seated. Military kasi syempre guys, para surprise yung muscle, try namin dapat different routines. Pero solid pa lang yung seated. Minsan na ako mag-seated, tapos ngayon lang ako nagsisited ng military press. Four, 5, 6, 10, 7, 12. Chris Bumstead, I'm coming for you. Sana all. Ilan yung timbang mo?
59 ngayon. Tingnan natin. Check, check. Kaya po may mga tubig niya. Huwag mong ibuntag. Ay, para. Ilan yan? No, 64. Kasi much better kung magtitimbang once a week lang. Oo, once a week. Kasi kung everyday ka, talaga yung timbang nagpa-fluctuate yan. Sometimes mataas, sometimes mababa. Parang ako rin, 67, 68, 69, ganyan. Kahit once a week lang, tas walang tubig talaga. 2 weeks out, Mr. Olympia. Ano to? Andrew Dion, I'm coming for you. But 5, 5, 6, then 8, 9, 10, 11, Tang. ano, 100 day, 100 day, Motivation lang yan. Wala na. Grabe. Kangale. 30 pounds. Stay dito. So isa sa pinaka ito kong shoulder workout. Lateral raises siyempre. Solid yung pump. Itim sugbong itigbaw. Let's do. So sa lateral raises, always elbow up yan. Ganyan. Ganyan. Yan. 3, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 11, squat. Nice. Huwag kang gaganyan. Para kang ibon. Ganito lang. Yeah. Para dito talaga yung tension. Front delts. Reset.
9, 10. Nice. Yeah. Shoulder, baby. Okay lang pag shoulder, no? Huwag lang legs. Namatay tayo sa... Itong hinahanap natin palagi yung alay. Yung dugo pumupunta na sa muscle. Ako, sobrang sarap ng feeling. Sarap. wala nang sasabihin. Just out, go. 1, go. 2, nice. 10. Last one. Close. Nice. Okay, ito. 2. Ano? Ganyan. Press lang mo konti. Tapos dyan sa middle. 3. Nice. 4. Control. 5. 9. 10. Let's go. 2. Ay. Let's go. 1. 2. Let's go. 6. 7. 8. 9. 10. Let's do. Let's go. 1. 2. Alright. Nice. Sobrang nakakangalay guys. Pag hindi kayo masyadong sanay sa cables, nakakangalay talaga. So medyo nagdagdag lang tayo, halos 10 kilos na to. Kaya medyo challenging kasi usually 5 kilos lang tayo. Pero yun nga, to surprise the muscle, kaya lang tayo mag-add ng timbang. Yo. Tugat na. Yeah. So yun guys, gusto na tayo mag-workout. Solid workout. Ngayon guys, papakita ko sa inyo yung bagong whey protein natin. So, teka. Ito yung 100% isolate protein. So yung flavor niya is vanilla ice cream. So it's like my first time na uminom ng whey protein na vanilla ice cream. So yan yung maganda ko guys sa Whey Labs. Kasi marami silang flavor ng whey protein. Hindi lang chocolate. Diba? So, tapos kahit yung chocolate nila is hindi sobrang tamis, ito ay saktong-sakto lang. So vanilla ice cream guys, solid, masarap, and per scoop is 24 grams of protein. Kaya get yours now at Nutrition Depot. So yun yung bagong whey protein natin kasi naubos na yung Pro Standard Dripped Isolate natin. And guys, kanina kumain tayo ng 3 PM meal natin, pero hindi ko muna agad ininom yung whey protein natin. Kasi nga, feel ko sobrang bloated, sobrang busog natin pag uminom pa ako ng whey. And much better rin pag after workout, kasi para may energy rin tayo pang bawi sa nasunog nating protein during workout.